sa Isla Verde. Ayan na yung sundo natin, si Bro Derek. Ayan, tatlo kami magkakasama. Ayan, shoutout sa dalawa na yan. Yung mga pogi. Isla-isla mo na kami. Alright, medyo kalma naman kaya eto. Let's go! Yan na si Bro Derek. Yeah! Maalon, maalon. Bigat! Bigat yan, bro. Let's go! Pagdating sa spot, bumaba agad tayo para makapag-warm up mga kaspero. Dati dito sa spot na to, kahit dito lang sa mababaw around 10 meters, basta malakas yung agos, lalabas agad yung mga giant tree valley. Ngunit sa pagkakataong ito, may agos naman, ngunit wala ng mga GT na umaakyat. Siguro seasonal din yung mga isda dito, at umahon na lang ako para makapag rest mga kaspero, para makamove tayo sa kabilang spot. Nakapag-rest na tayo, kaya baba ulit tayo. Medyo lumalim tayo ng kaunti. Dito tayo sa 15 meters. At pagkababa ko, nag-ambush ulit tayo at naghintay. Dahil season ito ng mga dugtutuna, baka may lumapit. Pagka-drop ko, naghintay pa ako ng kaunti. Gawa ng maraming bait dito, yung mga trigger fish at ayun. At nagsibilisan sila. Ibig sabihin, merong pelagic na umaaligid doon sa malalim na part. At sa kakahintay natin, ayun, gumalaw ulit sila. Siguro nandyan sa ibaba yung malalaking isda. Nakailang drop na tayo doon sa may mababaw na part at wala talagang lumapit na mga pelagic. Kaya nagdesisyon na ako na lumaot pa, pero hindi na tayo sasagad. Mag-free fall lang tayo hanggang 20 meters. Dahil baka nandito yung mga dugtutuna. At hindi nga tayo nagkamali. Pagka-drop ko at tiningnan ko sa dive watch, nasa 20 meters na tayo. At meron akong target na nakita agad, yung dugtutuna na umangat mga kaspero. At nung nakita ko ito, hinabol ko. At buti na lang, inabutan pa ng pana natin dahil may kalakasan yung pana na gamit natin na demultiplied. At pagkatira natin, ayun, sa pool.
Hagi. Mundi kong binalikan kung saan tayo nakapana ng dugtutuna mga kaspero. At bumaba ulit tayo ng 20 meters. Dahil pagdating natin sa 20 meters, umaangat yung mga dugtutuna. Kaya hantingin natin yung kasama ng pinana natin na isang dugtutuna. Yung dugtutuna nga pala mga kaspero, yung tawag sa amin yan is pugok. At ito na nga siya, umangat. At nung nag-squid sign tayo, talagang lumapit pa. Kaya ayun, tagusan mga kaspero. Tagos hanggang shooting line yung pangalawang dugtot natin na napana. Pagkapana natin ng dalawang dugtutuna, lumipat ako ng spot mga kaspero. At itong spot na to, lagi ko rin pinapanaan ng mga giant trevally. At sa pagkakataong ito, bumaba tayo, ngunit medyo may kalabuan yung tubig. Hindi katulad ng unang spot na pinuntahan natin, sadyang napakalinaw ng tubig. At buti na lang, merong around 1 meters lang yung medyo hindi labo. Kaya pagbaba ko, nag-ambush ako dito. At naghanap ng target. Baka merong lumapit na mga pelagic. At ayun, meron tayong napansin na mga bayang at merong giant trevally. At eto yung tatargetin natin, yung malayo. Halos hindi nakita sa camera mga kaspero, pero grabe, abot pa rin ng ating 140 cm na demultiplied na invert roller mga kaspero. At sa pool pa rin yung giant trevally. At ang ganda pa ng pagkatama natin dito dahil gitnang gitna. Kaya walang kawala itong giant trevally na to dahil naka-double barb tayo. Ito na yung pangatlong isda natin sa araw na ito mga kaspero, isang giant trevally. Bumaba ulit tayo dito sa unahan na part kung saan tayo nakapana ng giant trevally kanina. At pagbaba ko, nakikita ko agad yung mga grupo ng mga samaran. At ayun, di pa tayo nakadapa, nagsikulasan na yung mga
triggerfish, ibig sabihin merong pelagic. At ayun, dalawang giant trevally ulit. Tatargetin ko na sana yung isang, ngunit pagtingin ko sa huli, meron pang isang nahuli doon na medyo mas malaki mga kaspero, kaya yun yung pinili ko. At nung pagkatira natin, tinamaan pa rin, sapul na sapul at tagos mga kaspero. Ayos, napakalakas talaga ng pala natin at saka napakaswerte dahil laging nakakahuli ng malalaking isda. At nung nasecure na natin itong giant trevally, bumaba ulit ako dito sa unahan lang. Dahil may agos na, tinangay na ako ng agos dito. At pagbaba ko, paglingon ko sa gilid, nandun yung cobia mga kaspero, 2 piraso. Ngunit may kalakasan yung agos, tapos nag 360 na tayo sa ilalim ng tubig. Kaya nahirapan tayong i-aim yung target natin. Kaya ayun, sayang, nadaplisan pa yung cobia. At nung pagkatira natin, mas lumapit pa. Mahirap talaga mga kaspero mag-target ng isda pag may agos tapos wala ka sa tamang posisyon. Hindi talaga matitira ng maayos, kaya ayos lang yan dahil mabubuhay naman yon at naplis lang yung tama, hindi natamaan yung hasang or sa mga bituka na part. Kaya malakas pa yon, wag lang sana kainin ng pating. At ito na yung last dive natin sa araw na ito. At pagkaahon ko, ito lahat yung mga nahuli natin. Bali, yung isang dugtot nakarang araw, ayan yung 2 dugtot natin at saka yung 2 giant trevally. Sayang nga lang, hindi natin na huli yung cobia. Shoutout time tayo mga kaspero. Shoutout nga pala sa kay Sir Bontasio and sa family. And of course kay Sir Bobby Gaba at saka sa family niya, shout out po. And kay Tatay Andres at Melo Amores from Perez, Quezon, shout out po. And then kay Bro Kevin Bautista, ayan, shout out from Quezon din yan. And then kay Richard Villegas from Muntinlupa, shout out po. Ingat po kayo lagi dyan. And then kay Piderick Terado, shout out po. Kay Junel Sanchez, kay Joel Vayos from Saudi Arabia, shout out. And then kay Ronnie Alpas from Antipolo, Rizal. Kay Pablo Rafael, shout out po. And then kay Randy Fernandez from Karamuan, Kamsor, ayan, shout out. And kay Doc Salamat ng Gasan, Marindoque. And then kay Marcelo Bernaldez na always nagko-comment sa ating video, shout out po. And then kay Judy Diver TV, shout out. Kay Deep City ng Dipolog City, kay Greg TV ng Batangas, shout out. Kay Jojo Patyarka, ayan, shout out po. Kay Melrose Francisco from Mainland, ayan, shout out po. Kay Jesus Marquez, shout out. Kay Dennis De La Cruz ng Nike Cavite, shout out po. And then kay Leopoldo Ma'am Hat, ayan, shout out. And then kay J. Mark Esquejo, shout out. And kay Bong Disolok, LB Albento, Laika Lopez, La Army Disolok, and Ryan, Tricia, Rookie, BB, Edna,
Disolok family. Shoutout po from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At dito nagtatapos na ating video. See you on next venture natin mga kaspero. So, bye-bye!